morning guys, look at this. Ayan. Madilim pa, tayo ang magbabike muli. God bless. Oh, kaka-excite. Let's go! Ayan, andito na sila, mga kasama. Sir Jason po, happy birthday. Maaga pa, tagal pa yun. Ba't mo alam? Ay, Sir San. Ay, nandiyan na siya. Ay, ba't Good morning po. Ayan. Tayo ay papadyak. Nandito na po sila, mga kasama. Sir Vic, tropa, madilim, hindi makita yung nandoon. Yan, mga kapadyak guro, let's go! Tutuloy na po kami. Go na po kami ng Umingan. Dami sa taas, sa harap. Ito lang. Smooth. Ano doggy? Pwede siya sa lumaan. Right. Hindi pala naka-on. Nandito na po kami sa Pangasinan. Nakalinis na ng kanilang school. Madilim lang talaga. Sumaaga pa. 4:30 in the morning. Ah, so hindi natin makikita si Haring Araw. Bukang liwayway, ika nga nila is... Oh, nag-text. Oh, right. Ayan. 5:46 AM. Siya ay magpapakita daw po. So, hintayin natin. Balikan ko kayo, guys. Ayan, may frogs. Pero dahil sa curfew, sarado pa sila. At wala na rin nagbabantay. Ay, ganon. Ah, kala ko 24. Kala ko 24/7. When siya, sige. Si Sir Vic, naka-fox. Yung damit. Liwanag na. Sir B, Sir Raymar. Ayan sila adding surround. Actually marami kami. Nandun pa sila sa Umingan. Raymar. Good morning, world.
Ayan, pababa na. Papuntang Talugtog, Gimba. Ah. Buak man. Ayoko malawa na lang nakarang yun nag-river crossing kami nag-start. Eh, saan? Bakit ka nagkagatuloy? Kita ko na pare. Sana masula. Ano sir? Ah. Nagatul tayo sa pusong puti dyan sir. Tayo magagatan. Elgin. Bakit ka napadalhin yung bike dyan? Ano sense? Di naman natin maakit ang nakabike. Sige na mama ka na. Tayo sa taas. Ay, sir! Yung mga teacher paparaan niya. Oo, naparaan ng mga teacher. Ayun. Yan po si Sir Jimenez. Ah! Yes! Oh, di ba? Ang sayang. Survive! Yay! Nandito na kami. Nandun sila kanya-kanyang paraan. Si Jepta, oh. Parang hindi pagod. Wala lang. Sana pala nagyan din ako yung... Tayo, yung tayo pwede sir na pwede masahin. Sana pala nagyan. Tanggalin mo na nga. Bato-bato naman, hindi. Takot ako baka may... Asa na sila? Tayo, never give up. Oo, nandito na tayo eh. Babasay mo yung shoes. Aakyat papunta sa bundok. Dito document mga kaibigan. Sabi, alalayan mo pa, di makaan, baka may ganito eh. Kaan, Rika. Ano nga, yan tayo makakuha. Bike ko naman! Bike ko naman! Ayan nga. Taas mo yung paa mo. Ay, sorry.
Leo, ikaw man ni Grace. Nakamedas ka. Yan. Ayan po. Napaka tayo. Sir Soto, yung tayon! Picturean na kami matasel. Abay nga sir, wala akong kayo man. Ano, naglogang kayo, okay na. Ay kayo! Nakayon! Yun na pagyayaman nyo sir, yun eh. Sir, umuli ka. The same. Ayan, nagpipicture na sila. Nakasaka. Okay lang. Hello! Ma'am Ann, nasan ka? Hindi. Hindi mo mararamdaman yung essence ng aray. Aray. Sige. Aray! Ba't mabato dito? Ah, sige, go. Oh. Oh! Ayan si Ma'am Ann, best in outfit and best in the vlog kita! Huwag kang kaka-vlog! Sige pa! Paingay! Oh, congratulations! Oo nga. Go Sir Leo. Sa Lingkupa, doon sa may ibabaw nun, may ganito pero mas matarik. Hindi ko kinaya, hindi ko napaakyat kasi nag-break ako masyado kasi parang feeling ko madulas. Itong gulong kasi parang hindi siya kumakapit. Alalala. Ano asin yan dyan? Uy, galing. No more. Sige na. Dustin. Good morning, ma'am. Mga estudyante natin yun. Ayan po. Mas mataas po ngayon ang aming napuntahan kaysa nung nakaraan. Ayan. Hello guys! Ang saya, ang ganda!
Ayan. Ayan si Tuktok. Woo! Pagod. Hello Max. Hindi kita namukhaan na. Madilim kasi kanina. Uy, ganda naman yan. Ah, Japta. Kewi. Mamaan! Ang ganda. At atirad. Yan, kaway, kaway! Kaya pa ba? Kaway! Maman! Yan, ngiti! Ngiting hindi pagod, yay! Awan bayabas! Kaya na eh. Sir Leo! Kading. Patay ka mamot. Sige ma'am, sige! Sige ma'am! Win garo, tayo na i-video ko maday dyan. Bon. Gaya doon sa ano sa trail nagsuble, video da. Napagod na ata si Madam. Go Sir Jason. Yay! Woo! Go! Ingat po. Kaya na Max. Ano mo na lang, tudong na ito, may mga bato kasi oh. Pero kaya, sige pero good luck. Oh, good luck Max yun, ingat ka na. Sabagay magaan siya. Lolo. Alright. So, lagi din yung sapatos ko. Kabakamatin mo nag. Thank you. Oops. Thank you so much. Yung sapatos ko, Sir Leo. Ay! Survivor.
dami pa. Damanon kayo. Hindi lang tayo dito, tama bayad pa. Nahuli pa. Uwian na. Thank you so much. Hello.